Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Via, isa sa marami ninyong tambalanista mula dito sa Cavite. Tuwing nakikinig ako sa inyo, halo-halong emosyon ang nararamdaman ko. Natatawa, naiiyak, naiinis, nai-inspire. Name the emotion? Na-feel ko na yan habang nakatutok sa inyo. We, talaga ba? Natatae. Kasama ba yun? May emotion din yun. Sumulat ako kasi napaisip ako sa tanong ng kapitbahay ko kamakailan lang. At hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo. Kapitbahay ko si Marites. Hindi naman kami close pero friends kami sa Facebook. Dahil pareho kaming abala sa mga gawaing bahay, nagkikita lang kami pag nagkakasabay kaming magsampay sa bakuran, magwali sa harap ng bahay namin at magtapon ng basura kapag dumarating na yung truck ng basura. Kamakailan lang, nagkita kami. Nagwawali siya sa tapat ng bahay nila habang lumabas ang asawa ko para pumasok sa trabaho. Isasarado ko na sana ang gate nang lapitan ako ni Marites. Tinanong niya kung ilang taon na kaming kasal. Sabi ko, 2 dekada na. Tinanong niya kung bakit parang mahal na mahal ko daw ang asawa ko. Hindi naman daw ako bibigyan ng bulaklak kapag Valentine's. Wala naman daw bit-bit na cake kapag Mother's Day. Hindi naman din daw ako piniflex sa social media. Kapag nakita daw niya kaming magkasama, hindi man lang daw hinahawakan ng kamay ko. At napaisip ako, bakit nga ba mahal na mahal ko ang asawa ko? Mahal ko siya kasi pinagtitimpla niya ako ng kape sa umaga. Hindi siya umaalis hanggang hindi niya naihahanda ang agahan ko. Mahal ko siya kasi kahit kumakain na siya, tumatayo siya para ipagpiga ako ng kalamansi. Alam niya kasi na yun ang gusto kong sausawan sa nilaga. Mahal ko siya kasi bumibili siya ng malaking bote ng kimchi sa palengke kahit wala naman sa listahan ng bibilhin. Dahil gusto ko. Mahal ko siya kasi pagising ko ng Sabado, nalabhan na niya yung maruruming damit namin nung nakaraang linggo para hindi ko na daw kailangang maglaba pa sa ilalim ng sikat ng araw. Mahal ko siya kasi sinasamahan niya akong manood ng K-drama kahit alam ko na mas gusto niyang panoorin yung Prison Break. Mahal ko siya kasi hinuhugasan niya yung mga plato bago kami matulog sa gabi para hindi ko nagagawin sa umaga. Mahal ko siya kasi minamasahin niya yung binti ko kapag nagka-cramps ako sa madaling araw. Yan at yung marami pang maliliit na bagay na ginagawa niya para sa akin to make my life easier and better. Totoong hindi expressive ang asawa ko. Tama si Marites. Hindi niya ako binibigyan ng bulaklak o mamahaling regalo. Hindi niya ako sinasabihan ng I love you araw-araw. Pero mula pagising ko sa umaga hanggang sa pagtulog ko sa gabi, nararamdaman ko ang pagmamahal niya. Ang espesyal nga eh. Kasi ako lang ang nakakarinig at ako lang ang nakakakita. Ganun naman dapat, di ba? Hindi naman kailangang ipagsigawan sa buong mundo.
Ang importante, ramdam ng taong minamahal mo na mahal mo siya. Yung pagmamahal ng mister ko parang nasa background lang lagi. Steady lang, pero hindi nawawala. Sa mundong puno ng ingay, panatag ako sa tahimik na pagmamahal ng asawa ko. Hindi ko na sinagot ang tanong ni Marites. Ngumiti lang ako at marahang isinara ang gate. Tambalanista din kasi yun. Siguradong nakikinig siya at ngayong hapon, nasagot na ang tanong niya. Salamat tambalan sa pagbasa ng aking sulat. Ang inyong tambalanista, Via. Hi, Via! Apakaganda naman ng shinare mo para sa amin, di ba? Nakakatuwa naman yung mga sinabi mo na, ano ba yung sabi mo na yung asawa mo ay parang background, di ba? Steady lang, nandyan lang, di ba? Pero hindi nawawala. 'Di ba? Yes. Yung sinabi mo na hindi naman kailangang maingay eh. Hindi naman kailangang ipinagsisigawan lagi sa buong mundo, 'di ba? Kasi marami tayong kilala. Alam na this, pagdating sa social media, akala mo walang problema, 'di ba? Yes. Pero sa totoo lang, sa tunay na buhay, 'di ba? Behind closed doors, ano ba talaga ang tunay na pangyayari, 'di ba? Itong si Marites, alam mo, totoo din naman talaga eh. Totoo din naman talaga na siguro maaring si Marites, hindi niya talaga nakikita sa mga mata niya, pati sa Facebook ng kanyang kumare na si Via, yung pagiging showy ng kanyang asawa, 'di ba? Pero sabi nga ni Via, hindi naman mahalaga yung mga pabulaklak eh. 'Di ba? Hindi naman mahalaga yung malalaking gestures na bonggang-bonggang mga parigalo eh. Ang mahalaga yung lahat ng mga sinabi ni Via na everyday niyang nararanasan. Eh yung mga partner, yung mga pabulaklak na mga malalaki, parigalo malalaki, 'di ba? May okasyon lang 'yun. Tama. 'Di ba? Pero si Via, haba ng hair, every day. O, Kahit diba? walang okasyon. Kahit walang okasyon, pinagtitimpla. Correct. Ay, Masaya ang bulaklak. Ay, hindi, ama. Ano? Ano ba kasi, partner? Nakakagulo Tinalo ka. pa yung may pabulaklak. Okay. Ganon. Kahit walang okasyon, hindi patay ang bulaklak niya. Yan. Ano? Hindi. Ano kasi? Basta masaya si Via. Basta mahaba ang hair niya everyday. And alam niyo po mga kabisyo, lalong-lalo na sa mga misis, this is an eye-opener ha. 'Di ba na sometimes we ask too much. Masyado tayong naghahangad ng sana ganito, sana ganyan, sana ito na lang siya, ganyan. Hindi na tuloy natin nakikita yung ang dami niyang strength, hindi man pangmalakasang 10 ang abs o sobrang bongga ng trabaho, 'di ba? Pero yung service niya sa iyo wagas. Yes. 'Di ba? Yung paglilingkod niya sa iyo wagas, yung pagmamahal niya sa iyo tapat. Hindi man maingay, 'di ba? Pero sincere. Correct ka. Basta alam mo sa sarili mo na hindi masamang tao yung asawa mo. 'Di ba? Yun panalo ka na dun eh. Yes. 'Di ba? Hindi ka niya sinasaktan emotionally, mentally, physically. 'Di ba? Walang pang-aabuso nangyayari, yun palang swerte na. Tama yun eh, no? Minsan mapapaisip ka, kapag hanap ka ng hanap, hindi magiging masaya. 'Di ba? Pero tingnan mo yung little gestures na meron ng asawa mo, yung katangian na meron siya. Yan. 'Di ba? Totoo yung sinasabi ng tambalan, you always magnify the strength kasi meron siya niyan. Meron Huwag mong hahanapin yung wala kasi malulungkot ka lang. Kung halimbawa nakikita mo yung wala, kasi Oo. totoo, kasi natural lang 'yun. Wala Walang naman pong perpekto. wala naman pong perpekto, 'di ba? Pero wag mo nang i-highlight ng husto yung kung ano man yung wala sa kanya o kung ano man ang kanyang pagkukulang, 'di ba? Totoo. Kasi wala naman talagang taong perfect. Ikaw din mismo, Mrs. Perfect ka ba? Teka lang ha, sa ilong mo pa lang ang dami ng blackheads.
Yun Teka pa lang lang, talaga, di ba? Panalo ka na, 'di ba? Sa dami ng blackheads. Sa dami ng blackheads dun ka winner, 'di ba? Pero totoo, ikaw din mismo kapag inassess mo yung sarili mo, 'di ba? Ang dami mo rin naman pagkakulang Yes. Oo, 'di ba? So wag kang hanap masyado ng mga sobrang tindi ng strength, sobrang tinding bonggang-bonggang asawa. Hindi ka naman kamukha ni Marian Rivera, tumigil ka. Charot. Diba? Hindi, charot. Diba? Hindi, pero totoo. It's simple. Yun naman yung sinasabi ni Via Ang dami nating hinahanap minsan from our partners. O kaya from life in general. Ang dami nating hinahanap tungkol sa trabaho natin. Nagko-compare tayo sa mga trabaho ng iba. Ganyan, diba? Minamagnify natin na maliit ang sweldo. Ganyan, diba? Pero hindi naman natin ever na magnify na talagang bonggang-bongga din naman yung ibinigay na pagmamahal sa iyo ng trabahong yan. Oo, 'di ba? Yung ng boss mo, 'di ba? Hindi na lang ito tungkol sa love life, hindi lang tungkol sa pag-aasawa. Masyado tayong nagko-compare sa mga grand na gestures ng iba na hindi natin nakikita yung sarili natin mga grasya. Totoo yun. It's all a matter of perspective, mga kaibigan. Din mo yung perspective ni Via, yung mindset niya. Yan. Sa halip na tingnan kung ano yung nakikita nung marites niyang kapitbahay. Yan. Hindi niya tiningnan yun Diba? Hindi niya sinabing, bakit wala akong bulaklaka? Bakit walang grand celebration? Oo nga, bakit hindi ako binibigyan ng ganito? Ganyan, kasi ang perspective niya, 'di ba? Meron akong na-highlight ko yung mga maliliit na love language ng asawa ko. Totoo yun. Kanya-kanya po tayo ng language of love. Yes. 'Di ba? Yung iba dinadaan sa pangmalakasang bulaklak. Correct. At wala din namang masama doon. Sa totoo lang, bongga din naman talaga yun. Correct, 'di ba? Kung bibigyan tayo ng mga pangmalakasan lagi mga gamit, bakit hindi wag tayong plastic, 'di ba? Oo, 'di ba yung mga pangmalakasan and granting celebration, magta-travel kung saan, yung malupitang damit, 'di ba? Malupitang branded na bag. Yes. May mga ganong tao. Pero may mga tao, 'di ba, na simple lang yung nagpipiga ng kalamansi, pero yung mindset ni Via, kitang-kita niya yun 'Di ba? At na-appreciate niya yun, yung araw-araw na pinipigaan siya ng kalamansi. 'Di ba? Na kahit wala siyang pabulaklak na bonggang-bongga, parigalo may piga naman ako. Correct, 'di ba? Hindi siya maasim, 'di ba? Binibilan ako ng kimchi. Truth. 'Di ba? Pinagpipiga ako ng damit. Nga, 'di ba? Minamasahe yung nagka-cramps kong paa sa madaling araw. Alam mo, madami akong favorite sa lahat ng mga instances na kwento niya, Pero isa sa mga favorite ko talaga yung binibilhan niya ako ng kimchi kahit wala siya sa listahan ng grocery. Kasi alam ng mister mo na paborito mo yun. Diba? Ang sarap sa pakiramdam ng bibigyan ka ng ganito kahit kahit walang okasyon or whatever, or hindi naman kasi talaga kasama sa budget, ganyan. Kasi alam niyang paborito mo. Alam niyang matutuwa ka. 'Di ba? Yung yun lang fact na hindi man kasing para sa akin nga lahat ng mga sinabi ni Via, partner, very grand 'Di ba? Sa totoo lang, grand yun para sa akin, yung alam at memorize ng mister mo yung lahat ng mga hilig mo. 'Di ba? Ang correct, ang sarap sa ganyang klase ng pakiramdam. So, importanticious na makita natin yun. Tama. Diba? Ano ba yung mga tinitake for granted natin ng mga galawan ng mga mister o misis natin, 'di ba? Na hindi natin nakikita pinapalagahan. Oo, pero pagka nilista mo pala, katulad ng paglista ni Via, ang ganda nilista niya kasi. Kaya nagmukhang lahat ng ginagawa, nagmukhang nakaka-jinget, 'di ba? Yung salip na nag-focus tayo. Napanis yung mamahalin ng bulaklak, 'di ba? Totoo, parang napanis yung bag mo. Alam mo 'yon? Napanis yung tsokolating binigay sa'yo. Nung nilista na ni Via yung mga little things that sometimes we take for granted but are actually the big things. Ito pala yung mga grand things. Alam mo, ang ganda nitong ipagpatuloy sa podcast kasi maganda tong ganitong perfect for Valentine's Day. Oo, for next year. Charot. Ang aga. Excited. At alam mo, sa totoo lang hindi naman kailangang may celebration ng Mother's Day, Valentine's Day, or Father's Day para, 'di ba, ma-feature ang mga nanay, tatay, 'di ba, ang mga asawa, ang mga mister at misis. 'Di ba? Katulad nga ng kwento nitong si Via, 'di ba? Every day
can be a day to celebrate your love for your yes. husband or your wife. We admire your mindset, we admire your attitude kasi Correct. you know how to appreciate. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!